Maraming to water activities. Dito natin yung water activities kasi malakas ang hangin sa Baguio gawa ng habagat season. Pero pag amihan season na sir, dito naman yung malakas. Kitesurfing, windsurfing. Mamaya makikita niyo kung ganyan na. Bayan no? Magkano? Alex. Long time no see na lang. Ay, ni-research mo pa ba yan? Nag-research ako. Taga na ba na? Taga na ba na beach? Clifford. Hindi, si Alex na para ano, sar-sar lang natin. Yan saan mo na? So yung mga ano muna, send cash muna.
Type mo lang. Atlet Underscore and ERR.